Magandang buhay and welcome to my YouTube channel. For this update video, so ayan, nakikita nyo naman sa aking title. Oo, diba masarap to kapag umuulan or may something sa ating weather. So ayan, naisip ko dahil boring kami dito at baka mag-brand out. Kaya nag-make ako ng champorado. Siyempre, ang dagdag taba. Magkala. So, ayan. Yan. Dana! Kamadang kilay. So, ayan nga. Pero ayan. Nagluluto ako ng champorados. I-check na po natin kung kumulo na siya. At ang wala po pagkakala. So, ayan. Medyo kumukulo na siya. Pag ganyan kasi, mga bags, haluin na natin, no? Napatuloy ko na. Haluin ang haluin. Basta, haluin lang ng haluin. Takpan muli natin. Pagkatapos yan, lagyan na natin ng, pag kumulo siya ulit, lagyan natin ng kokwa. Basta, tabliya or kokwa. Basta, ulit. Bye! Galing ha? Mga bags, dahil kumulo na siya ulit, ayan, ilagay natin ang rito. Actually, pangkapi ito. Hindi pangkapi sa pang ambot, basta takpan niya kanina, nilaregbutang ayan, ibuhos natin ay cocoa. Ubuson pa rin para tutuloy na siya. Ayan, at haluin.
Siyempre, pagkatapos mong haluin, ayan, ilagay ang asukal. Ito yung asukal na ating ilalagay. Ano ka na? Ikauwi na mo na ito, ano? Ay, talogod ako. Ang hirap pala mag-vlog, pabis-pabisa ka lang. Siyempre, di natin ito ubusin, baka natitisun yan may ngaraon. Kalahati lang ilalagay natin, wag natin ubusin kasi jajabitisun good ka mo. Ayan, nailagay ko na ang asukal. Buka na. Pagkatapos malagay ang asukal, at syempre, ating haluin. Siyempre, halo lang ng halo hanggang madala may vlog baga. Ano na YouTube? Saan na ito mabalimpuan? Ayuda. Rugol na. Halu-haluin lang hanggang sa maluto. Uy, kaladay. Basta haluin. Makusugan oran, nabati ka mo? Umuulan. Haluin natin at babalikan kan. At babalikan ko kayo pag luto na. So, dyan lang kayo. Ow! The next day. Pwede na! Gagana! 2 hours later. Galing ha? Ayan mga bats, luto na ang ating champura. Ata. Ostibas. So ayun mga bats, dahil nagutom na ako. Nandang po siya, nakalog na. So ayun mga bats, dahil luto na ang ating champurado. Siyempre, ang susunod yan ay nakain na, siyempre. At nagustuhan niyo mag-aking, At kung nagustuhan niyo ang aking video na ito, at kung nagustuhan niyo ang video na ito, please go like and syempre i-subscribe nyo na. Kung nagsasabihin na rin pagkikita mga bags na oras, tigabati kami. At hanggang, basta, pangako.